Kamusta mga kakwentuhan? O, namiss nyo ba ako? Pasensya na, nagpahinga lang ako. Salamat sa paghihintay ha! Frozen 2 pa rin ang pag-uusapan natin sa video na to. Akala nyo tapos na no? Ayoko kasing palampasin ang pagkakataon na to para pag-usapan ang pinakamahalagang aspeto para sa akin ng movie na Frozen at ng karakter ni Elsa. In this video, pag-usapan natin ang tatlong stereotypes o mga hindi nakakabuting kaisipan at kaugalian na na-let go ni Elsa sa story ng buhay niya. Stereotype number 1. Ginagawa lang nating biro ang usapin ng paghahanap sa ating mga sarili. Madalas nating marinig mula sa iba yung mga salitang, "Cool off muna tayo, hahanapin ko lang ang sarili ko." At, "Mamumundok lang ako, baka sakaling makita ko doon ang sarili ko." Tapos yung mga tao sa paligid natin, ina-assume kagad nila na kilala natin ng husto ang sarili natin without really helping or teaching us paano nga ba makilala ang totoo nating pagkatao. Finding yourself can be considered a lifelong journey. I believe hindi matatapos ang paghahanap sa sarili natin dahil araw-araw nag-grow tayo dulot ng iba't ibang na-experience natin sa buhay. Honestly, ito ang paborito kong tema sa lahat ng mga napapanood ko kasi mismo ako nahihirapan din matagpuan ang totoo kong sarili. Isa tong paglalakbay na mag-isa mong tatahakin. Bukod sa Frozen, meron pang ibang mga animated movies na ganito ang tema gaya ng Moana, How to Train Your Dragon at Toy Story 4. And syempre, asahan nyo na gagawan ko din sila ng review sa channel na to. So, paano nga ba hinanap ni Elsa ang sarili niya? First, tinanong niya ang mga importanteng questions gaya ng, "Who am meant to be? Bakit ako may magical powers? At paano ko gagamitin sa tama ang kakayahan ko?" Kung papakinggan nyo ang outtake song na pinamagatang I Seek the Truth, maririnig nyo doon ang mga katanungan ni Elsa tungkol sa pagkatao niya. And I think that I've been given this power for a reason, and I need to know why. Mag-uumpisa ang paghahanap sa kasagutan kapag tinanong natin sa sarili natin ang mga ganitong klaseng tanong. Take note lang na tinatanong ang mga questions na to sa sarili mo, sa pamilya mo, at sa malalapit na kaibigan mo. Kung di ka naman kilala ng isang tao, di mahalaga anuman ang opinion niya tungkol sa pagkatao mo. Second, inalam ni Elsa ang totoong history ng family nila at sa paghahanap na yon, nalaman nilang Northuldra si Iduna. Literally, binisita niya ang nakaraan no matter how painful it is, and she made peace with the past sa pamamagitan ng pagtatama ng mga mali ng nakaraan. By looking at our family tree, marami tayong madidiscover sa pagkatao natin. Yung mga common questions na, kanino ka ba nakamana ng ugali mo? Sino ang mas kamukha mo sa parents mo? At anong naman mong talents mula sa kanila? At kung minsan, merong mga desisyon o pangyayari in the past na nakakaapekto sa buhay natin sa kasalukuyan. And according sa Frozen 2, makakatulong ang pagtatama ng mga mali ng nakaraan para makalaya tayo mula dito. And lastly, nahanap ni Elsa ang sarili niya by listening to her true calling in life. As I said sa una kong Frozen 2 movie review, isa sa mga lessons sa buhay ni Elsa is that lahat tayo may kanya-kanyang calling sa buhay at lagi kang susundan ng totoo mong purpose hanggat di mo to pinapakinggan. Paano nga ba malalaman ang totoo mong calling sa buhay? Heto ang mga simpleng katanungan na pwedeng makatulong sa'yo. Number 1. Ano yung isang bagay na willing kang gawin nang walang hinihintay na kapalit? Number 2. Ano yung isang bagay na nakakapagbigay ng fulfillment sa'yo and at the same time, nakakatulong sa ibang tao? And number 3, ano yung childhood dream mo? Stereotype number 2. Ang kaisipan natin na ang kababaihan ay para lamang sa pag-aasawa at pagpapamilya. Nasanay tayo sa mga movies na palaging happily ever after means finding a Prince Charming and getting married.
Mga movies na love life ang kasagutan sa mga problema sa buhay at lalaki ang makakatulong sa iyo para mahanap mo ang sarili mo. Sa buhay ni Elsa, this was not the case. Although malaking question pa rin kung magkakaroon nga ba ng love interest sa Elsa in the future gaya ng nasabi ko sa panglima kong Frozen 2 movie review, pero for me, magandang representasyon sa Elsa ng mga kababaihan na hindi fan ng marriage, hindi fan ng romantic relationships, at yung mga kababaihan na mas pinipili ang career kaysa ang traditional na pagpapamilya. Ang pagiging single at pagdedevote ng buhay para sa isang cause or sa career should be a legit option for every woman. For me, hindi dapat nakabase ang halaga ng pagiging isang babae sa kanyang desisyon kung magkakaroon ba siya ng sariling pamilya at mga anak. Another thing, hindi inasa ni Elsa ang paghahanap ng kasagutan sa sitwasyon niya sa buhay sa isang lalaki o Prince Charming. You can't marry a man you just met. She became her own rescuer. Natagpuan niya ang sarili niya on her own and sa tulong ng kapatid niyang si Anna at kaibigan na sina Kristoff at Olaf. Natagpuan niya ang kukumpleto sa buhay niya nang walang Prince Charming na involved. And for me, yun naman talaga ang nararapat. Ikaw ang kukumpleto sa sarili mo. Hindi ibang tao, hindi ang kung sino mang lalaki na hinihintay mong dumating. You got this, girl! Maaaring napapaisip kayo kung mayroon bang real-life example si Elsa. Nung naitanong ko to, isang kamanghamanghang babae kaagad ang pumasok sa isip ko. Si Sor Juana Inez de la Cruz, isang kilalang madre na ipinanganak noong mid-17th century sa Mexico. Si Juana Inez ay lumaki sa isang heavily patriarchal society noong panahon na sakop pa ng Espanya ang Mexico. Ito yung mga panahon na ipinagbabawal ng mga kababaihan na mag-aral sa eskwelahan at itinuturing silang mas mababang mamamayan kaysa sa mga kalalakihan. Ngunit napamahal si Juana Inez sa pagpursue ng knowledge at wisdom. At sa murang edad, nakahiligan niyang basahin ang mga libro ng kanyang tatay at nagawa niyang matuto ng kasing level ng mga scholar kahit pa wala siyang formal schooling. Sa angkin niyang talento sa iba't ibang larangan tulad ng filosofiya, matematika at sining, nagkaroon siya ng mga tagahanga. Ngunit tinanggihan niya ang anumang proposal for marriage dahil mas gusto niya maging independent at i-devote ang buhay niya sa pagpursue ng higher learning. Nagdesisyon siyang magsilbi sa simbahan dahil dito niya nakita ang oportunidad na hinahanap niya. Nagkaroon siya ng maraming kontribusyon sa mga librong sinulat niya at ipinaglaban niya ang karapatan ng mga kababaihan. Siya ang tinuturing na kauna-unahang feminist sa Amerika. Naging subject din ng ilang nobela, opera at documentaries ang buhay niya at makikita rin siya sa 200 peso banknote ng Mexico. Click niyo ang link sa itaas para mapanood niyo ang TED-Ed short documentary ng buhay ni Juana Inez. Oops! Teka, hindi ko sinasabing pagmamadre lang ang pwedeng tahakin kung gusto mong tularan si Elsa. Mayroon pang ilang halimbawa ng mga kababaihan na hindi inasa sa isang lalaki ang tadhana nila, gaya ni Susan Anthony, isang women's rights advocate na namuno sa pakikipaglaban para sa karapatang bumoto noong 19th century sa United States. Pinili niyang hindi mag-asawa dahil ayon sa kanya, habang lumalawak ang kalayaang natatamasa ng isang babae ay mas lalong humihirap magpasakop sa isang hindi patas na relasyon sa pagitan ng mag-asawa. Click niyo ang link sa itaas para marinig niyo ang kwento ng buhay niya. At sa Pilipinas, mayroon tayong halimbawa ng isang magiting na babae na may asawa pero nagawang i-devote ang buhay niya para sa greater good at service sa bansa. At ito'y walang iba kundi si previous Senator Miriam Defensor Santiago. O haya na, ang dami niyo nang pwedeng pagkuhanan ng inspirasyon. Stereotype number 3. Isang kahinaan ng pagiging introvert. Sang-ayon ba kayo na introvert si Elsa? Well, siya ay mahiyain, hindi takot mag-isa, at piling-pili ang mga taong pinapapasok niya sa buhay niya. No, Anna, I belong here. Alone. Where I can be who I am. Isang magandang representasyon si Elsa para sa lahat ng mga introvert. Nakita natin mula kay Elsa na pwede kang makatagpo ng freedom at inner peace kahit mag-isa ka lang. Na hindi porke mag-isa ka ay malungkot ka, at isang kalakasan ang kakayahang maging independent. Hindi nakadepende sa ibang tao ang pagkatao ni Elsa, at nakita natin kung paano napagtagumpayan ni Elsa ang kaguluhang nangyayari sa kalooban niya.
So, kung isa kang introvert, huwag mo tong ituring na kahinaan. Ang pinagkaiba lang naman ng extrovert ay mas na-energize sila kapag nakikipag-socialize sa ibang tao. At ang pagiging introvert naman means mas na-energize ka kapag tahimik ang paligid at kasama mo lang ang sarili mo. For me, mas magaling mag-reflect at mag-internalize ang mga introvert dahil sila yung mga klase ng tao na mas gustong i-explore ang sarili kaysa buhay ng iba. At dahil kay Elsa, napatunayan natin kung gaano kakulay ang buhay ng mga introvert at kaya tayong mahalin ng mundo gaya ng pagmamahal nila kay Elsa. Nagustuhan mo ba ang kwento na to? Like and subscribe mo na ang video at channel na to at i-hit mo ang notification bell para updated ka palagi sa mga panibagong kwento ko. Kayo ba mga kakwentuhan? Na-inspire ba kayo ni Elsa to become a better person? Nakatulong ba si Elsa para mas maintindihan niyo ang sarili niyo? Comment niyo below at ituloy natin ang kwentuhan. See you sa susunod na video!